This is snack. Isa mo na eh. Sili! Oh, buta na to na eh. Butang. Sa mukbang. Ibutang ko natin sa sauce. Sauce. Lagay. At ilagay. At pisatin natin. Isa pa eh. At kailangan ng kutsara para Malatak. Pisat natin. Mapisa po. Okay. Kaya mabusog po tayo dito, guys. Mabusog tayo. Dako na kaatog siya. Isa mo na eh. Pipino! Pipino. Cucumber. Nya, anaon, pikas-pikason, tanggalon ka. Chiron! Okay, ayaw na, sige, gara-gara ha. Okay, para makaunag na ko na tanan ba? Nga, ito ang manok. Ito, Ang ang boy bawang. bibawang. Kaya boy bawang. Ito, ang junk food. Good. Sa pare. Nalaglag po. Like, chicharon. Chicharon Okay, po. now, Tikman. Oh, yan na ha. now, una, and, Ang sarap. ang sarap. Guys, kainin ko to, guys. Ang lami. Wow! Ang Ang sarap. delicious. Ang sarap. Delicious. Ang sarap po, guys. Kasi na mag-praise ito. Pray po Father, tayo. Son, and Spirit, Amen. Jesus, O Lord, this is the gifts which are about to receive from the bounty through Christ, Lord, Amen. Okay. Okay, ikaw na ta. Okay. Let's mukbang. Okay. Oh? No, let's mukbang. Nga mga ang... Kailangan muna natin to. At kanip. Guys, Init pa kayo. sobrang lamig, guys. Sobrang sarap. Ay, lamig. Wow. Hindi lang ka. Kuha mo yan. Siya. Dilip. Sorry yung birada. Sasaling bilada. Pwede ka mag-Tagalog, English, o saya. Manok. Guys, sarap. Ang sarap. Maglaway mo Very eh. sarap. Maglaway. Lami asa. Pipino eh. Tingnan po natin. Ito, guys. Ang hanghang. Okay. Yosa. Kailangan na. Dito ko. Mabuto. Ito pong Tapos pipino. mo ni. Let's eat. Jet. Let's try to dip. I did it. Tango ba? Tapos dito tayo lahat. At ito. Belte sa ako sa bebe. Kasi bebe sa... Ito nga. Kaslag be. Check. O, tindo kas ito nga. Yusa nila eh. Ang delicious. Ang sarap. Very delicious. Very delicious be. Yup. Ang hanghang, guys. Ano? Wow. Ang pwede. Ito pong akli kayo eh. Wow. Very delicious. Yup. Pipino. Chicharon. At Safari. suffering. Now let's eat this. Ang sarap po talaga ng pipino. Hindi. Ito. Grabe talaga. Sarap talaga be. Ang grabe talaga. Ang kulit din. Oh. Mabusog po tayo. Ugma. Nabukbang Ang kauno na to ugma is ribs sa baboy na with Natunod na. milk. Ang kulit din. Nagkuhaan mo tang Pepsi. Pepsi. Ang mukbang.
Ano to? Pwede. Nada yung apple ko doon tikim doon. Pritohon. You gotta try this. It's so delicious. Ang lamig. Ang sarap. Ang lamig. Sobrang lamig. Wala pa yung aircon dito, bas malamig daw. May aircon po dito guys, pero hindi po ginagamit kasi anong problema? Walang saksakan. Walang saksakan. Ang saksakan. Nasira Pero, yung nasira. switch Ang sweet. ng aircon. Wala yung saksakanan. Hindi Ah, sa pero, pwede na ma-sweet ang live. may hindi makita sa camera. Hindi. So, Sobrang sarap. ha? Bakit? Alam? Whew. Hot. Matong tubig. Oh, very hot. Pwede, singin doon pa. Ang sili. Hindi ka kaya mo na. Masa di ka to? Ito, may ang classmate na si Travis na mukha, may sili na silang papaganit. Sakta yun eh. Ito ba guys? Hindi na kampot. Ulo Sarap. sa manok guys. Ow, sobrang lamig. Sobrang sarap. Sobrang delicious. Ang lamig. You gotta try this. Mga buto. Ito, ilalagay. At kukuha muna ako ng tubig. Water. Ah! So, pinasa mo water. What? Yeah. The water. What? At It's the water. Oh, it's the water. puto po ng tubig. Itang manok. Kaya Kainin po natin. inumun po natin ang water. Ugma ang Yeah. uding. Ako po lang pala din. Liog sa limpo po ang uding. Hmm? Liog ba? Na may baligya liog dito sa kuwan. Hmm. Philippines. At kakain na tayo. Basig na mo'y ganahan ipakaon dra. Welcome po ning grupuhan eh. Welcome. Unsa man yung request nga ipakaon? Comment. Comment lang ha. below. I-comment na at upload ng YouTube. Basta huwag kayo mag-request ng sili dahil hindi po namin kaya. Very spicy. So very spicy. Yeah. Ha. Ah. Basta mag-request ang chung ko lechon manok. Welcome po. Agay. Agay. Makaon ko na sila lechon manok. Welcome kayo sa tanan na. Salamat kayo sa tindahan kasi meron pong isang nagmukbang dito na baseballer. Ito po si Kuya Alton, guys. Hmm. At ito po si Ito rin gamit, oh. Jake Anton 1 million. Jake 1 million. At ako si Joey. Si Andrew. Si Andrew, guys. Pero yung tinatawag sa kanya ay EJ, guys. Oh. Napay isa katawag. Hunta. Bibi. Dili. Hindi. Pimbi. Binoy po, guys. O Pinde. Ooh, that's right. It is right. Mga Okay, that's uploading YouTube. Okay. Just eat some chicken and At puti Sarap. po po ang tinatawag ko sa kanya. Guys. ah. Patay. Taga Balmar. Kaban na guys, pero di nila sila ni Kwanza, guys. Kaya, Taga Kiminta na may. Balhin mo sila. Ganahan na sila dire. Oh, guys. Baho dito. Pero, pero mauli pa sila, guys. Pag next. No. No. So, pauwi pa We sila. know gonna back in the down. Kasi may mga baboy po kasi doon, guys, na Nangamatay na. namatay na, guys. Pero di bakto pa, guys. Di pa kalot pa. Handod na baho. Yeah. Ah. Dami. Ano pa namin kakainin dito, ha? Ang dami pa. Wow. Ito pa yung pagkakainan namin, guys. Ay. Dapat mabubuang gagawin. Sabi rin namin,
Pwede naman kayo walang kasama guys, magbukbang kayo, pero pag hindi nyo kaya, Last one, last tao po kayo 10. ng kasama. Adjust. Patawag po kayo ng kasama. Hindi po. Last. Brad Sherwin Chong ko. Siganahan ka mo pamukbang sa mong kuwan ha. Manok. Kasi ganahan po ka magpa-mukbang sa mga kauban. Kailan mo mga, Mas ka-offline lang. kami lang guys, kaya nagmukbang kami guys, kaya para lumabusog po guys. Yeah, she is right. Si Easy po kasi guys, ay But my tummy is full. matutulog po siya But guys. my tummy is full. Patulugin po siya sa kanyang mama guys, mga alas 12. Siyang mommy. Yung mami. Kanyang mami. Kasi, But I'm full. My tummy. kasi ano eh, Maybe I just take a break. okay, kumain na kayo ng sili. Yan. Kumain na kayo ng sili guys kasi napaka Break ako. Na. Yung, Lami agad eh. Like ko lang nagkaon ako sa ulo. Joey Alejandro is out. Magpahinga muna siya guys kasi wala na po siyang gana. Kaya hindi na po siya kakain kasi busog na daw siya. Diba? Babalik lang ako. Babalik. Babalik. Just offline. Ay, abang ang Na. Napa. Dito pa guys, meron pa. Ito pa, may Mm. ako ano yung tulad dito. Ito, balik lang ako mukbang. May ulo dire le. Pero I'm back now. Kumain na kayo, ito ulo po. No. Ito, Masarap. 3. Your number 3. What's 3? Na may pipino pa guys, oh. That's right, that's right. Right. Kumain ka na, pipino. 3, 2, Yeah. no. That's X. Now let's mukbang back. Mukbang. Kain ka ng ulo, ano ba? Ano mukbang na po sa ito yun niya. Mga bukog. Payat na ito guys na, ano, taba na to. Mutaba next go. Ang lagay ko tayo nun. Give me just 2. Love that. That's the way we're Ilagay mo sa pariyan. Ilagay mo sa pari doon. So weird. Very weird. Yan, ilagay mo sa pari. Oh, excuse me. Excuse me. Yan, ilagay mo sa pariyan. Ay, ikaw lang naman kumain eh. Maybe I just take a little out of here. Ilagay mo dyan. Hello. Guys, so... This is the water. Kasi, so very kasi cold. lang po eh. Kaya hindi ko tayo makakain eh. I drink it. Now let's block it. Let's go to check it out. Okay. Now next, we put in here and stir and stir Ay, ano and pa stir. pinatuturo ni Easy dyan? Sundan lang po kasi siya po yung tagaturo sa amin dito. Ito, water lang. At ilagay po natin ito dito. Kasi, At may itlog pa dun oh. now goodbye everybody. We gotta back in. Oh no. Oh Meron pa guys. no. Meron pa. That's see. Yung buksan. Buksan mo maayos. Buksan mong maayos. Sino mas matanda sa aming dalawa guys? Si EG po ang ating tatanungin. Oh, hello guys. We gotta back in a minute. Kasi may pinakakuya sa mga din. Kaya yan. She did. Ako guys. Oh yes, she did. Halaba yung maanig ayo guys. Nako. Nako, lagot na. Nako, lagot na. Kamu guys, ay magkagpano guys kasi magkabak guys, ay magpapanawag maayo kasi makasakit po yan. Yup, she's right. She's the doctor. And what the pretended to be is you big now.
What you're pretending to be? Kaya po kayo guys, kukuha mo What you're pataba. pretending to be? A real big. Hmm. What you're pretending? Kaya kayo po guys, Ito ko naman po. ano po ako mag-doktor. At ako ay mag-out of fire. Ay, di po ako mag-doktor guys, mag-pilot po ako ng aeroplano. Sa airplane po ako magtrabaho guys, hindi po ako mag-doktor. Bye, guys. Bye guys. We gotta go in a minute. Bye. Cha-prank! Fire when the strobe hits you. That's it, friend?